Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys! Welcome back to our channel. So today, magluluto tayo ng nachos at saka fish taco kasi request nila yun. So, that will be our snacks today. I'm going to be prepping everything. Then, babalikan ko kayo mamaya. Okay? See ya! Stay tuned! So, ito yung gagamitin natin mamaya. This is for nachos. Then, mamaya, pag-gisa natin dun sa karne. Paggawa natin nung karne ng nachos. So, gagamit din tayo ng sibuyas. Yung ginamit ko is white onion para, it's not too spicy or spicy ba? Pero mas maganda kasi yung white onions kumpara sa, yung regular talaga na onion na ginagamit natin kesa nung sa kasi mas gusto ng mga bata tapos mas kinakain nila. So this is what we're going to use for our tacos. Sa fish naman, not tacos, I mean nachos. Sa fish taco naman, wala na naman tayong gagamitin na sibuyas ganyan. So sa fish taco, ang uunahin natin, we're going to start with fish taco kasi it takes time to cook it. Then last yung nachos. May hugot yung sibuyas. Pinapaiyak ako. Yung gagamitin natin for fish taco is tuna. So liliitan ko lang small strips para mas madaling kainin mamaya. Kasi ilalagay natin to sa tortilla. Then titimplahan natin, then ipiprito na. Yung tuna, this is the seasoning that I'm using. Meron itong cayenne, peppers, breadcrumbs, pero nakahalo na siya sa isang pack, guys. So I don't know if I'm allowed to say the brand, but to be safe, huwag na lang. So iano na natin siya, isisiso natin ito. Ngayon, tapos na tayong magprito, andito na yung tortilla. So, gagawin natin is, ida-dice natin to konti para kakasya dito. Tapos, ipiprito na naman natin to. After maprito, lagyan ng koso. At yun, ganun. But, mamaya, after natin gawin to, gagawin natin yung
yung anong tawag nito, coleslaw. So ngayon, ipe-prep na natin yung fish taco para magprito. So una is yung tortilla. Tapos lalagyan mo nito. Spread mo lang siya. Tapos na natin ang tortilla, magpiprito na tayo. Okay guys, tapos na natin ang fish taco earlier. This time, lulutuin natin yung sahog ng nachos. So we need ground beef, yung sibuyas, at saka garlic. So, let's start! Finally, i-assemble na natin ang nachos. So, we have our chips, yung meat kanina na niluto natin, yung sibuyas, kamatis, cheese, and lettuce. So, i-assemble na natin, guys. Let's go! Mexican mukbang. Meron tayong nachos at saka fish taco. Yan yung niluto natin kanina. So, let's eat! Okay, let's begin. I want to Dig, dig, dig. I'll eat. Oh, you eat that. I don't need a plate. I'm gonna eat all of my snacks.
that's it for today, guys. Kung nagustuhan niyo ang video na to, please give us a thumbs up. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe hanggang sa susunod na vlog natin. Bye! Mwah!